Alright mga kasyano, magandang araw. So silipin natin yung tanim natin na turmeric, kung pwede na ba ma-harvest. So pag ganito na yung kulay ng dahon niya, pwede mo na siyang i-harvest, no? Para nang natutuyo na, no? Nag-iiba yung kulay. Maliliit pa, mga bagong tubo ito. So ayan, makikita niyo po mga bagong tubo. So yung iba niyan, marami kasi yan eh. Yung iba na itanim ko na. So ito, isang to, nasa mga 1 year na to na naitanim ko sa buhangin. So yung pinagtamnan ko nito, ito buhangin lang to, sa buhangin. So mas madali mo siyang makuha. So hindi mo na kailangan ng itak or pangkalot sa lupa para makuha yung bunga ng ating turmeric. So ayan, kita nyo po, kinakamay ko lang. So ayan, madali lang. So tingnan nyo po. So panoorin nyo pong video na to para makita nyo po kung gaano kadali magkuha ng bunga ng turmeric. So ayan, madali lang. So shoutout nga pala dyan sa mga mahilig sa mga turmeric. So ito, isang puno lang. Tingnan natin kung gaano kadami yung bunga niya at nang magamit natin pang personal use. So ayan, madali lang. Ayan, kita nyo po. Yan yung bunga. Yan, isang puno lang. Maraming bunga. Ayan, so ganda. So ito, kunin natin lahat. Isang puno. Tapos huhugasan natin yan. Okay? So ayan, ito. Napitas ang isa. So ayan mga kaibigan. Mga kasyano, yan po yung bunga. So kita nyo po, yan. Yan po ay galing dyan sa puno na yan. Nabiyak. So ayan, ito yung mga nabiyak na bunga. So hinugasan ko. So hugasan natin lahat. So tara, ito yun. So nakita nyo po, so sobrang dami. May mga lupa pa dyan, mga buhangin na nakadikit. So tatanggalin natin, biyakin natin mga bunga na nagsasanga-sanga. So tanggalin natin to. So unang hugas po ito mga kaibigan. So yan, nilinisin natin. So unang hugas, para mas malinis, tanggalin muna natin to. Yung may mga ugat pa niya, oh. Nabiyak-biyak na natin. So hugasan pa natin ulit ng pangalawang hugas. So para mas malinis talaga. So gamitan natin ng pangpunas para matanggal yung mga dumi-dumi. Ayan, so tingnan nyo po, para malinis, para pag ginamit mo siya, hindi mo na kailangan balatan, diretso na. Ayan, pangalawang linis. Ayan, ito na yon, pangatlong linis na to, pangatlong hugas. Lipat natin sa kabila. Ayan, yung sa kabila naman, yan, ito yung pangatlong linis. Pangatlong linis yan. Kailangan talaga hugasan kasi nasa ilalim yan ng lupa eh. So mahirap maisama yung lupa. So yan, ang ganda ng kulay oh. Yan, ito nasa mga mahigit 1 kilo. Mahigit 1 kilo ito. So isang puno lang. So paano kung may 10 puno ka, 5 puno kaya, so mas madami kang magagamit. So yan. Yan, so ito pwede mo siyang itanim. Ayan mo lang. So kita nyo po parang may mga mata. Yan, yan po yung tutubo at magbubunga uli. So yan.
ganda ng kulay. Okay, so maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood ng video ko.